Ganda nito. Oh. Maglalaro tayo ni Daddy. Bili natin. No. Bili tayo. I-decorate natin yung room ni Brielle ng Easter. Kesa mag-print tayo, mas mura na kasi itong $2. Sayang yung ano ng printer natin. Diba? Kasi 30 pieces na siya. Oh. Diba? Parang maliit to, parang mas malaki yung dun sa balikan na lang natin yun sa dun sa mga Dollar and More. Maliit na. Yung kay Brel ang laki-laki. You know, kaso gusto ko yung meron talagang tubig. Ito wala to eh. Props lang siya. Mura lang siya kaso luma na. Hahanap tayo ng maganda. Ito kaya meron siya. Coffee maker. Cocomelon. Cocomelon. Ayan o, meron palang mga saranggola dito. Kasi gagawa natin si Brel ng saranggola. Pero meron na pala dito. Mga plastic o. Magaganda pa. Medyo mahal lang. Kaya ito na lang yung bibilin natin. Gagawa na lang tayo ng Yan. Dito tayo sa Walmart. Dami chocolate, no? Bibili natin si Brel ng malaking itlog. Yan. Ay, napagod ako. Dahil tulog si Brel, ako lang mag-isa. Lumipat ako ng Marshalls, ng Dollarama, ng Superstore. Ngayon, nandito naman ako sa Walmart. Hinintay namin siyang magising. Tapos, bababa na lang sila ni Daddy dito. So, habang tulog sila, ako'y maglilibot-libot muna. Ayan. Dami chocolate, no? Meron din pala dito, oh. Ngek-ngek. Mas mura pala dito. 98 cents. Kaso mas konti. So, $2. Ito meron din sila 98 cents. The problem is if I buy you this, I gotta buy her this. Meron din silang dito. Bibili natin si Brel. Lagay natin doon sa niya, sa wrist niya. Tignan natin mamaya paggising niya kung kasya niya yun. Ganda nito, oh. Magkano kaya to?
Baboy. 19. Para sa mga kalat ni Brel na. Wala na, puno na yung room niya. Sa dami ng kalat. Ang mahal naman ito, $7. Hindi naman kumakain ng chocolate yung anak ko. Bibili ko lang siya para sa ano lang. Hindi naman siya yung kakain. Mahal yun. Ito oh. Yung Giant. Bibili natin siya ng Giant. Diyos ko, $10. Hindi na pa naman ako masyadong kumakain ng chocolate. Wow, ang ganda na oh. Cupcake na. Ang ganda. Ay, hindi. Gagawa na lang pala kami. Oo nga pala. Kasi meron naman akong chocolate doon. Dami ko kayang chocolate sa bahay. Gagawa na lang kami. Tapos may mga molder pa ako doon. So, pero hindi lang pang Easter. Tignan natin. Pag may nakita tayong pang Easter, bibili tayo. Yan, ito oh. Dapat yung pang egg. Ah, si daddy tumatawag. Ba agising na yan. Saglit. Ay, tamo ka na ako? Ay ta, mami. May takla ka? Bawal kayo mo? Na? Kapin niya mami, bawa may pen. Minadali nyo ako pag wala kang patakla dyan. Gising na pala yung aming prinsesa. Yan yung aming prinsesa. Ay, tanong ni mami. Cold siya, saglit. Mama, masintak kayo. Ayan ah. Okay, Ay ta. Talaka kayo. Log ni mami kayo, sampay. Sampay mami. Mami, sa. Ay ta. Mami, ikan kayo. Malakbag ka. Manabo ka, Briel. Panay mami. Ay ta. Bawal mo. Tayo bang kim buldet mo? Mami, gusto kang bagyan? Tayo, smell my buldet. Tayo. Wow! 100% approve. Oo. Yummy! Di ba? Hoy, maganda. Bakit ang ganda mo naman anak ko? Everyday gumaganda ka ha? Pag magkain na, magbike na. Brian. Magmulita pa. Wash na ka. Mag-wash up ang bullet na. Uwi tayo muna. GoPro, take a photo. Hey, smile. Sabi niya, oh. Sabi niya, smile! Uwi muna kami mga kapagnas. Babalik na lang kami. Kapagnas. Kapagnas. Ika. Kapagnas daw, daddy. Kapagnas. Gabi. Hi mga kapagnas. Maglilibot na naman siya. Gumaganda yung gundang ko. Ay. Ay. Hello mga kapakners. Kapakners? Ay, aching. Excuse me po. Aching kasi mabulok yung buldet mo. Ako magkaka-festival bang kayo pala? May takla ka. What? Magbalik tamo, diba? Kinaikaya mo yun eh. Hi, ganda. Love you. Alin mo, masilo ka. Tingnan yung gumaganda yung gundang namin, ha? Dalaga na siya, ha? Dalagang dingding na, Annabel. Nani yan? Yan tagi. Uwi mo na si Bra-Bra. Hi. Ang init-init sa labas, mga kapagnas. Oh, gano'n mo na isa, gano'n. Akala ko kumain siya ng strawberry eh. Bibili tayong pizza. Pizza Hut. Pizza Hut. Di ba dito yung sabi mo, yung okanagan, masarap doon? Ha?
Okanagan, masarap pa mo. Marinida. Ah, malayo. Sabihin ko saan kahit tayo. Mag-order tayong end-up ng burger. Pizza pala. Pizza buri ng daddy. Pizza na lang. Hey, Bili na lang tayo. Buri na yung burger na mo. Ikaw, burong burger. kita, kita, kita. Siya, Isang onion ring. Pwede naman, bili tayong kasi, pizza. siya, Ano gabi? pizza. Pwede ka ng pwede ka ng mag t-shirt. Diba? T-shirt. Pwede ka na mag t-shirt. Mainit-init na. Maganda na yung weather. Ito, Weather. Mga kapakners. Ika, ito, kapakners. Spanish. Yan, gagawa tayo ng fruit basket. Kasya naman pala itong plastic na to. Bumili pa ako ng malaki. Then orange. Ang bag na yung binili natin ng pera. Pero, sigurado. Ang pangit kasi nung apple. 3 lang yung nabili ko. Bog yun. Apple. Apple. Mag-ano naman yung mamaya kapag sinali natin siya. Oh! Kaya ka na. Kaya ka na. Strawberry. Wala masyadong prutas. Kain mo. Mami, siguro ka na yan. Bear! Yung strawberry na lang. Brielle?
Ano na lang natin dito yung ano, strawberry. Baka kasi mga ano eh. Hindi naman siguro. Beketa, Abel. Please. Sige na, anak. At ikang strawberry keto. Itang pipagbaalan mo. Oh, orange. Isang orange. Isang orange. Isang orange. Kita ka, anak. Huwag kini ka nak. Nak kini ka. Mapupupag kini ka. Kini ka. Anak, kita ka, please. Ating biya kira. Kini. Please, anak. Kini o ating packet. Nak, ating packet kini nak. Sige na, please, anak. Kini ating packet Anak, kira. please. Please, anak. Deme, nani. Nani yan? Nani ka? Bird. Uy, nani yan? Diba? Nini. Di, pati hawak, please. Saksa konti mami. Kini kam. Ayan, titang tape pala. Na? Titang tape. Sige, tatani pa, Ken. Titang Tape. kay may Ken. Biyan, titang tali na nita. Ito. Tayo. Diba, itang... Diba tayo na nini, no rin na Ken. Dara. Dito, kaya na aman, anak. Please. Wow. Yes. I like it. Kini. Then, itas niya anya ni dad, i-tape kay ketang kaya. Bantay naman na naburat ng strawberry. Bea! Yang sabi ni takwan. Itas niya niya. Ay kaya pwedeng tatulin po tam malpaking. Ano yung takatinid? Mata. Ang malasa. Okay. Ano mo? Okay. Ikay mo. Ipalwal mo yung bagay. Ayan. Kalmet ha? Sige. Yung kaibral yan. Ayan eh. Metong pa. May pakakaba kasi, dito muktamong kaya na yan, kaya mo. Bigyan yun kaya. Tadan! O yan, ganda. Kaya may pa ibalas mo. Okay, tara, let's go! So yan. Diba? Ganda. Masok mo. Sagin. Turo na yung anak ko. Sagin daw. Sagin, orange, banana. Pera, strawberry. Yan. Tara na. Shaggy. Yes.
Kaya nga, mag-ano na lang tayo. Mag Starbucks at saka A&W. Wee! Si Brel excited. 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 Ayaw niyang mabakante yung asbuk niya. Kumakain siya ng pink strawberry. Excited. Kakakain lang niya ng banana. Kalahating banana, nebe. Ha? Binigyan pa pala kita ng raspberry? Oh, 6 yan. Oh, di ba? Oo, hindi. Binigyan kitang raspberry, 6. Binigyan kitang strawberry. Ganun kaya mo kaya? Dito na lang tayo mag... Anong special nila, Dad? Anong burger sa meron? Ay, ayun. Gusto ko yun, jalapeno. Nano? Jalapeno time. Yan. Mag-A&W na lang tayo. Gutom na kami. With onion rings. Nano mami? Jalapeno time. Hi, can I have jalapeno lime or jalapeno lime? Ah, lime. Sorry. Combo with onion ring, please. Can you make it a combo, please? Yeah, with root beer. No, with lemonade and onion rings, please. No ice. And no ice. Yeah. And one more double thin burger. Anything else? Thank you. Eh, kami combo? 45 something. Okay. Eh, kami combo? Eh, bisang onion rings. Kasi kung drinks ka na tayo. Ali, onion ring ako rin. Oh, no touching. No touching. Good job. Hawak mo lang yan, ha? Hawakan niya lang yan. Nanyan, be? Chocolate yan. Pwede kang chocolate? Oh, hawak ko lang, ne? Hawak lang. Oh, thank you. Babalik na niya. Thank you. Thank you. Minom ka, nak, please. Water mo. Ito, buklat kaya. Open, please. This. Buklat. Thank you. Bait niya, no? Minom ka pa. Minom pa. Kala may anak. Yan, ay. Nasabi ko, pag yan naabisa, kamikin, maginartiya mo, uning kinainitang naman. Ken may kabit, banta po tang minom ko. Di ba? O, mangkit ka pa, o. Mga ka pa, di ba? Bisa pa. Bisa pa. O, see? Ate pa yelo-yelo ka rin, no? Yung babo madibla pa. Oo. Malamig pa niya mag-camping. Diba? Yun na. Okay. The cheese stove. Na. Thank you. Mami. Chicken. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Wait, please. This. Sabi tayo naman ko kita po tamit wag. Oh. Naku be, 4 na lang. Maubos na to. Thank you. Thank you. Isa mo lang. Ayan na. Ayan na. Wow. Ooh. Wala ka plata. Na? Plata, mauta na. Yup. Sarap. Sarap. Saan tayo kakain? Na? Magpark sa Home Depot, kita mo. Uwa. Second. Oo. Umapin. Dito na lang tayo kakain. Eh, Ben? Bago tayo bababa. Baba. Busog na ka? Busog? Sila yung 193 mo? Na? 193 mo? 193? Ang alin? Ah? Oo nga. Mahal ng gasolina.
Hak to. Wala na yung palaman pamangganyan. Yan mo. Yun yun ang kin raspberry. Ba, ito naman naisipan na agisano rin niya. Pulula piraso. Agisana na lang. Pula? Ito naman. Mga pula. Isa na lang tapeng. Oo. May problema may bali. Wala kilingan niya. Yung mga lagi lang. Diyan ka pula. Dahil. Pati malagul. Matanda mo rin palang drive-thru oil change kita na dad. Ano? Meron din pala tayong drive-thru oil change. Na? Ang drive-thru. Na oil change. Close na pala yung Home Depot. Yan. Ito yung gusto ko sa sa A&W, laging fresh yung onion rings. At saka to, laging fresh si Brel. Sure up. Sarap daw, sarap. Sure up. Sure up, be. Sure up. Sure up. Sure up. Sarap. Sure up. Chop. Sure up. Sure up. Red Swan Pizza pala, meron dun dati ah. Nabili na kami. Diba? PetSmart. Sure up. Sure up. Meron ka pang isa, last one. This one. Oh. Be, empty na ha. Empty, oh, empty. Wala na. Oh. Okay? No more na. Kain muna tayo mga kapakners. Ito yung akin. Jalapeno. Lime pala yon, Dad. Akala ko jalapeno. Ano? Time. Jalapeno time. Sus Mariana, jalapeno time. Nuwari na ba ito? Nuwari na ba ting jalapeno time? Dad, kayo may no? Lunit man. Kumapara siya. Lagyan ng sibuyas. Unang kagat, sibuyas. Ilan tissue, Dad? Thank you. Sa unang kagat, sibuyas. Ano to? Review. Dito, Dad. Unang kagat mo ano? Bun. Ako unang kagat, sibuyas yung nakagat ko. Hindi pala spicy to. Akala ko spicy yung sauce niya. Malakdayan ha? Yummy. Sa tuyay daraw wag sige. Sige. Dito mo. May ni malat. Kaya. So, Mami. Manibat din taong Kenny. Kadwa pata may ang NW eh. Hindi ko lagi mama kami. pinapakagat kaya kita dati. Alias yung tanggal gisa ng ket.
Ah, yung ubusin mo. Hindi. Alam mo, nung pumunta tayo ng Kayola, kasama natin si Brel. Chalo. Mali. Ayan, W yung D. Tapos, bumalik ka pa kasi yung nagpa-large ka, tapos hindi siya large. Sasabi niya wala ng large, diba? Kaya may chocolate ko. Belo, Mainit niya rin yan. alamin yan. Alamin. Alamin eh. Yung pipag-baalan mo yan. Wala nila mo. Parang hindi pala spicy to, kala ko spicy. Halatin mo ha. Eh? Grabe naman. Tignan mo naman. Tignan mo yung nilagay na sa sibuyas. Kaun. Marami dad. Paras na? Ay. Nag-ano dito ko oh. Sa ilong. Diba? Kapal na pala. Dapat halapin nyo, di ba? Kaya ko. Sakit? Lumabas yung ano dito oh, sa ilong. Sobrang laki naman ng onion na nilagay nila. Oh, mag-straw ka. Straw. Straw. Kaming straw. Ini-imagine ko na pa naman yung ano, yung donate. Sabi pala. Last natin kinain yung deal. 2019 sa Benlin eh. Duner, ali ha? Benlin. Buntis ko umbrel. Kay may meet Ali, may request ka ba metong? Ha? May request ka ba metong? Kaya may kimbali. Ba't mga anak? Ito ni bread. Ay, kung nilbred? Diyan Canadian mo. Canada dry. Good job. Kung nga pala sana. Eh, sa bagay kasi mas mura kasi di pag combo eh. Ang combo. Chichira. Oh, sorry. Ano ba mo? Ito yung sapatos. Yung ano niya. Ito yung sapatos. Yung tinapay niya masarap. Ano siya? Wait, multigrain. Excited na siyang bumaba. Kalibot yan. So nagutom na tayo. May ba tayo dito eh, kaso parang gusto namin kumain ng doner. Matagal na namin di kinakain, ilang years na. Kaso sarado pala. Awang larini, awang pasbulini. Wow. Bala mo yan. Idara mo na di. Huwag makalimutan mamaya. Okay, dito. Lato po. Brielle! Yo!